Guys, konti na lang ito. Ang laki ng bibig. Ha? Ha? But you can visit Templados. Busog kami, pero... A few moments later. So, hi everyone! Tapos na kami doon, nag-picture-picture, nag-video-video ni John Chris, and then medyo nagutom na kaunti. And then guys, introduce lang namin sa inyo yung tuslob buwa dito sa Cebu, which is utak ng baboy. Lulutuin pa siya, titimplahan pa siya, and then yung rice again is nasa puso. Tawag kasi doon puso, di ba? So, it's a, tawag dito, self-service. So, you need to cook it by yourself. So, it's not a sangyup, but it's a tuslob. It's really a unique food. One of the best street food as well in Cebu. So, we're here at Templados, located at Steel in Tops. Nasa sila? Harap daw sila ng smoking area. Yeah. We will show you how to cook the tuslobuwa. It's just a very easy steps. And then, tinawag siyang tuslobuwa, it's because we're gonna dip the puso sa tuslobuwa. Bakit buwa? It's because the moment na nilagay mo yung utak ng baboy, bumabubbles. Eh! Yeah, so we're gonna dip the puso sa bumabubbles na utak ng baboy, so that's why it's tuslobuwa. Diba? So, excited na kayo? We're so excited as well. Ang paggamit na pagluto niyan is yung butane. Yes. And then isang kawali. It's very affordable. It's only 200 pesos. Yung 200 pesos is good 2 to 3 persons. So, save na siya in case, diba? And then, masarap naman siya, actually. Depende din sa pagtimpla mo kasi kailangan mo siyang timplahin sa sarili mo. Ayan na siya. Papakita na ni Kuya. In fairness, ang linis ng kawali ni Kuya. So, ganito siya, guys. Pakita ko lang. So, ganito siya. Ito ang utak. Sana may laman. Kasi kanina yung kinain namin walang laman. Kuya, saan ni? Money atong sabaw, sir. And then, money ato ang atay sa manok. Oh! So, it's tuslobuwa consist of brain sa baboy, ng baboy, at saka atay ng manok. Sabaw. And then, this is garlic and onion. Sana, yung utak ng baboy may laman para hindi sabaw. Diba? So, but we were gonna cook using the use oil at saka toyo. So yung toyo ang maglalagay ng flavor. Yep. So, iganyan natin. Start cooking. First step is you remove the ingredients. sa tawag dito? Bahala kayo dyan. Ayan. So in this vlog, guys, we will teach you how to cook the tuslobuwa. First and foremost, of course, painitin ng kawali. Painitin ng kawali. Tapos, hindi tayo binigyan ng This is oil. Yeah. Anong tawag doon? Yung... sandok. Yung sandok, sa kamay na lang gamitin natin. Spatula. Ayan. Kompleto na, guys! So first step, of course, buksan yung butane. Hindi bubuksan na literally bubuksan, ha? Then, put oil. Yeah. Oil. Wow. Put an oil. Then mix. No, saute the garlic and onion muna. Wow. Ano sabi? Saute. Diba? Sabi ko sa inyo nakakabubo talaga yung Hopefully, babawi tayo ngayon. So, saute mo siya. Ang bango! Yan pala yun. Medyo inaan natin. Totoo. Ang bango niya, guys. Sabaw. Yung sabaw. Para hindi lutang yung utak. Kaya kailangan natin unahin yung sabaw. Kailangan niya isute yung utak ng baboy. Dagan na. Oh, so dapat para marami yung
Marami dapat ang lagay yung utak para hindi lutang yung baboy, utak ng baboy. And then afterwards, kani. And then kani. Oh, so Sabi ko sa'yo, una to, Okay, utak ng baboy Tapos, Yung utak mo muna. malaman nyo pag okay na kasi Brownish? bula siya. No? Okay. Talaga. Okay. Sa pamulaon sa siya, ay siya butangan o liver. Ay, yung Pwede nun eh, idungan. tidungan. Okay. Oh. Isatay na daw yung atay ng manok at saka Utak ng baboy. And then, yan mo. Ang sabaw yun siya. Mabuhay natin. Pag bumula na daw siya, saka may ilalagay yung sabaw. Tsaka titimplahan ng toyo. Bago, In fairness siya guys, mapanakit ang utak ng baboy. bago ka makakain, matasaktan ka muna. Ah. Mapanakit siya guys, tinatawag sa kanya kami. Bumubula na siya. Tapos ilalagay mo yung sabaw. Wow. How was it, Bash? After mo kumain dito, amoy ka nagluto. Ang galing mong magluto, Besh. You're such a pro. Yan siya, guys. So yung consistency. Ha? Consistency. Dapat ganun siya, medyo malapot siya. Lipot, ano na. Toyo. Toyo. Para matawasan. Small amount muna para in case kung gusto mo siyang nalagdagan pa yung alat, saka ka na magdadagdag. Kasi hindi mo na mawawala yung alat kung dadamihan mo na agad. Yan na siya, guys. Bumubula. Now you know why it's called tuslo-buwa. Tuslo-buwa. But buwa pa lang yan, hindi pa natin tinutuslo. Kuya, puso kuya. Kuya, namoy sili? Mga yan ang sili, kuya. Yeah, we want... Because we want it spicy. We are hot. We want it to be spicy. Ayan guys, so So, ganyan yun siya pag magluto ka ng tuslo-buwa. Ayan, tignan mo yung ano, kumukulo. Yan, kumukulo na siya. Then yung kanin nito is, ididip mo lang. I just put some more toyo. Guys. Ilawin daw. Cook more? Hindi pa nga natin natitigman. Mag-a-add ka na more na ako. Thank you so much. Ayan na yung puso. If you want to make it spicy, you put sili. Ayan na siya, guys. Thank you po. Wow, napaka-pro. Ang pro-pro. Gusto ko na nga tumayo eh. Tingnan mo kung kumukunti na yung 200 mo. Let's try! Then ito yung puso. Ididip mo lang siya. Hindi po lagi sila. Ganyan guys. Tapos parang igaganyan mo lang siya. Ayan. Kulang? Galing ko magtimpla. Medyo napadami yung ano, guys. Ano? Ang anghang. Parang galit kami sa ano. Wala namang anghang ko eh. Sinasapon ka na agad? Hindi, yung allergic rhinitis ko pa. Nagseterisin ka naman eh. So ganyan siya guys. Pakita ko sa inyo. Tadaan! Ayan. So you add different flavors and stuff like this? Yes, sir. So we added chicken liver. Wow. Ang sarap, grabe. Ang sarap, lasang tuyo. Interviewan ka ako. Oh. Wow. Go. Pakita ko muna dito. Gusto ko talaga yung may utak.
I hate yung walang utak. Yung kinain namin kanina, alam ko utak ng baboy yun, pero parang walang laman. Yun siya guys. Konti na lang siya. Ang sarap. Pero masarap siya. Isa pa. Ang laki ng bibig. Ha? Ang utak-utak talaga. Feeling ko first honor to. Ang sarap eh. Yun siya. Or bobo to. Hindi nagamit masyado yung utak. Kaya masarap. So tayo naman. Yun siyang may sili. Yan o. Sarap. 1, 2, 3. Yan guys. Ang sarap. So yun na yung tuslo buwa guys. Madali lang siyang gawin. Cook your own. Baga. Tapos may free na 10 pusok. Nakalan. Not bad for 200. Na. Mas mabubusog na kayong dalawa. And then, isa ko din ito ma-recommend sa inyo guys. Pag pumunta kayo ng Cebu, try nyo yung tuslo buwa. Marami naman nagbebenta ng tuslo buwa actually. You can find anywhere. But you can visit Templados in Taos. Sarap. Emperorness. Ang daming sili. Akala namin busog kami, pero... Tiglalas puso kami guys. Yan. Ayan guys, loot sarap. Emperorness, nakakabusog siya. Diba? It's so easy to cook. Tapos it's so easy to eat. Simot sarap talaga. So how was your experience? Sarap. Ang bilis maluto, ang bilis maubos. Diba? 200 pesos, may 10 puso, It's a cup. 2 to 3 person. If hindi kasha yung puso, you can add. 10 pesos per piece daw po siya per puso. Again, dito lang yan sa tops, guys ha. Dito sa Templados, harap sila ng smoking area. You can ask naman sa mga security guard kung saan banda. And then meron din silang nagmamarket doon. Sa city sana kami magtutuslo buhay, eh, dito na to. Para pagbaba namin, uwi na lang, magpa-freshen up, tapos magbabar, another lasik. So guys, be a responsible eater. So after yung kumain, of course, clean as you go. Nakakamera kasi. Pero pag walang camera to, hindi yan naglilinis talaga. Kilala ko pagkatao niyan. Hugasan ko pa nga to. Kaya ko na to. Kami na kuya, kami na. Uwi ka na doon. Kaya na namin. Pahinga ka muna kuya. So yun lang guys, mabilis na naman siya lutuin. And then if you want more, you can add naman anytime. Another 200 pesos for another set. Not bad. Yeah. Not bad. Basta not bad. Ang sarap niya talaga. Pay as you order naman dito. Pag natapos na kayo, pwede na kayong tumayo. Pwede na kayong umalis. So yun na, babalik kami doon sa taas. Baka meron ng bus pa uwi. Kailangan na namin umuwi kasi magsa-7 na. City life. Oo nga pala. Masisiran pa para after nun, uwi na kami. So, bye guys.